morning mga ka-That's Good. Darating yung barber ngayon. Naantay natin. Papagupit tayo. Nagpa-home service tayo ka-That's Good. Dito na siya dumating na. Two years ka na. Ito si Nel mga ka-That's Good. Hi. Nakita ko sa Facebook yung reels niya. Yung mga ginugupitan niya. Lumabas sa ano ko eh. Siguro pag kilo na, di ba? Parang nag-suggest siya. Kinalat ko talaga yung ano ko. Kaya pala sabi ko, uy, Pilipino, tama-tama. Naghahanap ako ng ano, ng magpapagupitan. Tara, Seth, dito tayo. Ayan. Malamig pero hindi masyado. Yeah. Mas okay nga dito. Kakalipat lang namin, kuya. Galing kaming Edmonton. Pero matagal na kayo sa Canada. Ako pa si Mrs. lang matagal. Ako, mag 2 years pa lang. 2 years pa lang. Hindi, matagal na yun 2 years. Bago pa lang yun dito, kuya. Bago pa lang ba? Saan kaya magandang pesto? Ikaw, kuya. Nag-ano ako doon kasi nagdudurdash ako eh. Nagduduros ka? Oo, yun ang Ako ano ko. naman skip. Nag-skip din ako. Meron din akong skip kaso ano, yung hindi ako nakakuha ng schedule itong week na to dahil nalagpasan ako nung Webes. Oh. Nung Webes, naisip ko, alas 5 na patay, wala na ka, ubos na to. Kaya pag online ko, wala na nga. Oh, di ba? Kaya durdas ako ngayon. Okay. Naikot ko yun sa Yates, nagde-deliver ako to. Oo, pati ako. Pero hindi pa ako nakapunta dito. Kasi medyo malayo dito ng konti. Mga 20 minutes yata yung biyahe ko pumunta dito. Wala akong tripod pero That's okay. okay lang, ganyan lang, no? Okay. Mga ka-That's Good, ito na yung before ko. Oh. Wala, ang kapal na. Oh. Ilocano ako, sir. Anong ano ka? Ilocano ko mo, kuya. Ilocano ka din. Ilocano ka gaya ni Ilocano gaya ni sir. Taga-laon nyo na. La Union, ano, Pagudpudak, Ilocos Norte. Oh. Ilocano gaya ni sir. Mga ka-That's Good. Ito yung YouTube ko. Ano lang to, bago lang din. Ano, to, yung gusto ko lang i-share yung Kilona noon. Yeah. Kasi nagandahan ako sa Kilona, parang kakaiba siya. Oh, maganda nga. Oo. Ang ganda nga dito. Kakaiba siya na ano, parang nandito na lahat yung city, yung countryside. No, skip ka nga rod. No, malpas obram nga siya. On kuya, rapi 3 hours. 7 to 10 kasi Ay, dete, after work ko. ambayat. No data yung kapag ka medyo slow siya, hindi ako nag-ano. Oh, Kasi sayang lang yung lalo pag weekday, no? Yeah. Pero nung kasagsagan ng lamig, lakas no. Oo nga eh, oo. Ang lakas nun, plus ano pa, di ba? Okay, plus ba? Tapos, ano, naglilinis din ako ng bahay. Mm. Yan yung ginagawa ko. Meron na rin akong mga kontrata na nililinisan. Bahay lang. Hindi ako kumukuha ng ano, ng commercial. Kasi, naano ako sa commercial. Yung commercial kasi, tsaka mga restaurant, lalo na. Mga kaibigan namin sa Edmonton, ganyan ang business nila. Cleaning. Yun nga na, ano, kasi hindi naman ako pumapasok ng trabaho. Yun lang, linis. Yeah. Tapos, DoorDash. Sa social media ko, magpo-photography ako. Ayun, oo, gusto ko rin ng photography. Kaya pinag-iipunan ko kasi medyo mahal ang Yung gamit, no, sir, no? Yung magandang quality ng camera is nasa 1,000 plus gano'n. Yung mas yung kagandahan pa yung nasa 3,000 gano'n. Pero siguro okay na yung 1,000 plus na Anong brand nun, sir, pag gano'n? mga Canon, gano'n. Canon? Canon, Sony. Oo. Saka Nikon. Meron bang parang tinitignan ka na specs nun? Meron kuya, oo. Anong... Maraming mga sa YouTube nandun naman. Oo.
So yun yung malalaki, no? Yung malalaking camera yon, mas Oo, malaki kuya, siya. yung pang photography talaga. Oo. Yung may mga lens na Oo. Hindi siya yung pang-vlog talaga na Oo, hindi. malilit na pwede mo iganon. Oo. Pwede rin yun, kaso mabigat na, no? Mm. Galing, no? Ganda sana kung may tripod, no? Hindi kasi ako nagtatripod dahil gusto ko sana yung parang raw lang siya. Ah, Yung mga kuha. oo, Ay, kuya. gano'n. Tapos kamay lang. Oo. Yung ano, hindi, ano, parang hindi siya edited ba? Oo. Oo. Ganun lang. Parang kwentuhan, ganyan. Wala nga music eh. Parang gano'n. Oo, minsan umiiwas sa music niyo, baka Oo. makapirate tayo. Tapos pag ni-edit ko, pinagdudugtong ko na lang. Tapos yun na. Punta kayo sa ano, sa Big White ba yung pinunta niyo, kuya? O ano, sa Big White. Oo. First time ko yun. Balak din namin ni Mrs. pumunta eh. Kaso hindi pa kami ano eh. Niyaya ako nung kaibigan namin. Katrabaho dati ni Mrs. yun. Sabi ko, sige, masubukan ko nga. Nag-rent ako ng snowboard. Yeah. Nung nung Christmas yun, December 25. December. Oo. Ang sakit ng katawan ko kinagabihan, saka kinabukasan. 3 araw. Puro tumba eh. Oo. Nagyayaya na naman sila. Kaso, si Mrs. kasi may trabaho naman ng weekend. Ang day off kasi niya, Miyerkules. Eh, yun din ang day off ko. Kaso, meron kaming yung nililinisan na bahay na kontrata. Yeah. Pero yung pagbibiyahe ko, siguro ang nakita ko palang na Pinoy na nakasabay ko sa kalsada si Lakay, si Arniel, baka nakilala mo na rin. Natividad. Oo. Taga dyan sa Richter. Hindi pa kuya, hindi ko pa Nakakasabay ko lagi kasi sa Walmart yun eh, sa Walmart. Oo, yung DoorDash kuya. Oo, DoorDash. Mahilig din siya mag-pick up ng Walmart. Ako rin mahilig ako mag-pick up ng Walmart. Oo. Minsan mabigat lang. Yan ang kagaya sa DoorDash, may mga Oo, sa may skip gross. pagkain lang no kuya. Oo. Sa skip pagkain lang. Sa DoorDash may mga grocery. Oo, mas maganda yung ganun kuya, yung mga grocery. Minsan mabigat, lalo pag dineliveran mo yung mga senior na apartment. Apartment ng mga senior. Sa Manitoba, yun yung province, sir, di ba? Manitoba. Oo, yata Oo, tama, oo. Parang dun yung unang nyo, dun yung unang settle nyo sa Canada. Ah, hindi. Sa ano kuya? Ako, ang una kong dating dito sa Alberta, sa Edmonton. Oo. Alberta yung province niya kuya. Ah, oo nga pa. Alberta. Manitoba. Ba't Manitoba? sa Oo, Edmonton nga pala, no? Oo, Oo, Alberta. Yeah. Doon kami dati. Pero si Mrs. Matagal na siya dito. Lumipat lang siya ng Edmonton. Tapos, nag-decide siya na bumalik ulit dito kasi. Ah, Kelowna siya noon. Oo. Tapos, sinubukan niya ng Edmonton. Tapos, balik ulit. Balik ulit. Masyadong malamig kasi doon sa Edmonton. Tsaka mahaba yung winter talaga doon. Ayun nga ang sinasabi nga nila. Dito, almost, spring na eh. Almost spring na Kaya. eh. Ano pa lang, January pa lang, parang na. Parang Christmas yung huling bagsak ng snow rito eh. Wala na, hindi na nasundan eh. Pero yung misis mo nung napunta rito, ano siya, yung pathway niya, sir? Si Mrs. Ang nauna kasi yung in-laws ko. Yung family na. Si Mrs. ko, kinuha siya ng mother niya.
Dito, long time ago, mga 20 years ago. O kaya si Mrs. matagal na siya dito talaga Dito na talaga sila halos, no? Kaya ako naman, nagkakilala lang kami, 6 years ago, almost 6 years ago. Parang PR ka na pala, no, sir? No? Nung pumasok ka rito. Oo, kuya. Okay. Kasi kinuha ko ni Mrs. spousal sponsorship. Oo, yun nga. Tawag doon, no? Spousal sponsorship. Yeah, kuya. Parang ganun din yung sa akin. Oh. Kinuha ako. Yes, kuya, ganun. Parang ang ginawa ko lang sa Manila yung biometrics, mga ganun. Oo. Medical, biometrics. Ganun din sa akin. Tapos, Pero yung mga, alam mo yung mga, yung mga pidos, yung mga yon, oo. hindi ko na ginawa hindi na ako pumunta. Ginawa ko na pinagawa na nila sa akin over the phone kasi yung COVID kasi noon kasagsagan ng COVID nung pumunta ako dito 2020. Kumbaga lumusot-lusot ka lang sa... Kasi di ba mahirap ang biyahe ng eroplano nun? Mahirap kuya. Wala pang vaccine nun kuya Oo. Kumbaga, cancel ang mga flight nun. Natsambahan lang. Oo, kumbaga tsatsambahan mo sana hindi makancel. Kasi dati nasa airport na kinakancel pa eh. Buti na magaling kang maggupit, nakuha mo yung skill dito. No? Ang istorya actually nung before ako pumunta dito kuya, nung sinimulan ni Mrs. ko na i-process yung papers ko, ginawa ko talaga in purpose na mag-aral ng maggupit. Sa TESDA ako nag-aral maggupit. Ayos Yeah. So 3 months yata ako so hindi ko man nagamit yung certificate ko from TESDA kasi alam mo naman dito kuya, kailangan mag-upgrade ka talaga. Oo. Hindi ko man nagamit pero napakinabangan ko yung napag-aralan ko doon ba. Kasi nagsimula ako zero knowledge, zero ako sa sa haircut wala. Hindi ko alam hindi ko talaga alam. Oo. Ang galing kumbaga nag-adapt ka, no? Oo. Tama, ang galing. Hindi ko man yung certificate ko doon pero natuto naman akong maggupit na yun yung ko dito sa Canada. Oo. Tapos kumbaga dito, kailangan makaipon ka na lang ng mga loyal customer. Yan parang pinaka-base mo. Galing. Sa yung sa shop na pinapasukan mo, barber shop siya? Oo kuya, barber shop siya. Talagang men's haircut. Oo. Yung ba yung sa Yates, di ba? Yates. Katabi nun yung malapit sa subway? Magkatabi lang sila. Magkakatabi lang sila? By the subway lang siya. Oo, subway. Ano ba yung may pizza parlor pa dun, di ba? Yung Moon Pizza ba yun? Oo, yung pizza. Nakaano ka na dun, kuya? Magkakatabi lang sila Oo, tumatambay ako dun Pag yung kabila kasi nun ng mga condo, laging may mga nagpapadeliver dun. Yung tabi-tabing dun, apartment dun. Siyempre, pag nandun ako, tambay muna ako dun. Minsan naman dun sa kabila, sa may Tim Horton. May mga Pilipino rin dun. Ako, ang layo yung tinatampayan is McDonald's, tsaka Wendy's. Oo. Doon ako lang yung tumatambay. Hindi ko natanong si Glenn, yung galing Kuwait. Kasi kahapon nag-road test daw siya Hindi ko natanong kung kumusta yung road test niya Kung pasado ba o... Malalaman mo agad yun kuya Malalaman niya. Kahapon pupunta sana siya rito. Pagkatapos ng road test,
Aantayin mo agad yung result. Makakakuha mo agad yun eh. Oo. Kasi magkukwentuhan sana kami. Tapos sabay kasi day off niya kahapon tsaka ngayon. May bisita naman tong ano. Wala naman kaming pwesto dyan. Pwede sana sa labas kaso malamig. Ay, oo. May bisita rito sa loob. Sabi ko, fireball tayo. Nag-iinom ka rin dyan. Oo, kuya. Ako madalas, solo flight lang dito eh. Oo. Ganon talaga, no? Oo, ganun talaga. Minsan, pag may nakasabay ng day off, yun, may kasama. O kaya pag may nagyaya dyan sa baba, Yeah. ganun. Kaso hindi rin masyadong Wala. heavy kasi delikado naman sa kalsada. Tapos lagyan, gusto mo ilan natin dyan, kuya? Gusto mo ilan ko dito? Okay, sige. Yang Honda Civic, ginagamit mong Oo, kuya, maano yan sa ano? Pero kahit hindi ko na iniisip yung kilometro niya. Oo. Kasi talaga, ano naman eh. Pinagkakakitaan ko naman. Oo. Ako rin, di ko iniisip yung kilometro. Yung akin nga yan, siguro nag-a-average ako ng dyan, 7,000 sa isang buwan. Yung takbo niya. Bunya, kuya. Ay, Oo, kasi araw-araw ko, kuya eh. Hindi lang. Baka minsan umaabot ng 10,000 yata. Oo. Araw-araw ka kasi, kuya eh. Kaya ang oil change niya, monthly. Oo, monthly. Ako naman, ginagawa ko lang 3 hours a day sa gabi. Oo. 3 to 4 hours a day. Ako kasi maghapon. Hanggang gabi. Parang naglalaro lang. Yung bumibiyahe-biyahe ka. Parang Ganun, galing. Oo. Sarili mo yung oras mo eh. Para kang nagda-drive lang. Ganun. Tapos nakakapasyal ka pa, no, kuya? Oo, kapag siya, binibideo ko na rin. Nakakashoot ka pa ng mga views. Oo, lalo nung may mga apple, ganun. Oo. Nasa iskilo na. Kitang-kita ko na yung mga blending niya. Kanina man di ko makita eh. Tsaka may mga peklat ako sa ulo. Alam mo naman, pag nung bata tayo, makulit. Purot mga tama ng bato yan. Yan, natin. Ito yung sa bahay nyo, parang buong bahay yun, sir? Buong bahay, kuya. Duplex yun. Yung isang Sa inyo yung isa. Oo, kuya. Hindi kasi hindi talaga paupahan. Oo. Kasi tingnan mo naman yung entrance namin, common, di ba? Oo. Diyan din papasok yung may-ari. Dito rin. Oo. Sila nga lang paakyat. Kami, diretso rito sa baba lang kami. Ito nga daw yung basement eh. Sabi ko, hindi naman siya ilalim ng lupa. Basement din pala yun. Oo. Ano? Pagka yung pinakababa, yun yung Yung pinaka nila, no? Basement. Ilang taong ka na, sir? Kung okay lang na Oh, it's okay. 29 kuya. Ah, 29 ko. naku, malayo pala ako. 39 na ako. 39. Oo. Malapit nang mag-umpisa yung buhay. 14, no, kaya. Oo. Hindi ka na rin mga napasyalang lugar sa Canada? Hindi pa karamihan ko. Diyan lang sa Alberta, sa Ayun, okay din ha. sa Jasper. Maganda dyan sa Jasper. Nakikita ko sa mga documentary. Pero malayo yun dito mas maganda ang Kelowna naman. Kasi napuntahan ko Talaga? na yan, kuya eh. Napuntahan ko na yun. Mas maganda pa rin ang
Ang Kelowna. Mali talaga yung ano ko, no? Dapat pala, i-explore ko muna talaga ang Kelowna. Ang napuntahan ko na rito sa Kelowna sa Tresel. Yung Tresel Valley, Kettle, doon yung ano, yung mga tulay-tulay na kahoy. Tapos Big White. Oo, nakita ko nga sa ano mo eh, sa binibing mo yata yun eh. Oo. Magandang mag-biking kasi doon. Ang haba no, na trekking. Ang haba na ano yun, na bike ano yun. Abot ng 21 kilometers. Papunta, pabalik. Oo. Papunta. Siyempre, babalik ka dahil yung kotse mo nakaparada. Tapos, Vancouver yan. Nag-drive na rin kami ng Vancouver. Yung kuya, nasubukan mo na dito, yung tubing. Yung? Yung tubing, yung magpapaagos ka sa yung 3 hours na... Ay, hindi pa. Saan yun? Diyan sa... Narinig ko na nga yan. Pag sinerge mo yun, mag-ano agad yun eh. Narinig ko na. Yung ba sa Penticton? Oo, yun kuya. Oh, yun nga. Narinig ko na nga yun. 3 oras kayong nasa tubig na umaagos. Oo, kasi sila misis yata pumunta na dun. Na subukan ko sa sa summer. Oo. Mahilig kasi ako magdadada-drive. Yan yung kinuha namin yung kotse, 37,000 ang kilometers niya. Ngayon nasa na siya, 72 na. 72,000 na. Oo. Ilang buwan pa lang yan. Talagang sa drive. Oo, yung isa, yung Babad sa drive. kay misis yung isa. Kaso ang ginawa niya nung winter, pinarking niya, parking insurance niya, hindi niya ginamit dahil natakot na siya mag-drive ng snow. Sabi ko, sige, hatid-hatid na lang kita. Inahatid, sundo ko siya. Maaga naman pasok niya, 8:30. Yun. Kaso minsan, traffic kasi dyan sa mga eskwela. Oo, sobrang traffic. Oo, kaya namin yung oras. Maalala ko nung una ko magpagupit dito sa Dito kuya. sa may mall. Oo. Hirap ipaliwanag yung siyempre Oo, hindi ko may sa English, hindi ko maisabi sa kaya ang nangyari tuloy parang sinyas. Oo. Hindi kahit kung sa ibang lahi, kahit may paliwanag mo sa English, minsan hindi nila Ayun masundan nga, talaga oo. yung gusto ng mga Oo, pinakita ko rin yung picture. yun ang mas Pinakita ko rin yung picture. Tapos, yun, may mga tanong-tanong din. Sabi ko, sige, kailangan harapin natin to. Di ba, nandito tayo, dapat Ay, oo, English talagang Oo, yeah. natin. You have to. Kaya ang ginagawa ko pag kinakausap ko yung mga bata rito. O kaya yung mga sa store. Kipagkwentuhan ako sa yung mga kasama ring delivery. Oo, okay. Di pag wala ka kasing kausap, hindi ka napapractice. Hindi mo anong tawag doon? Mahasa. Ako naman medyo nasasanay na rin ako kasi araw-araw akong ibang lahi yung kausap ko sa barbershop Oo, yun ang maganda pag nakakaano ka ng ibang tao. Kasi ako hindi kasi ako yan, delivery. Ang makakausap ko lang diyan yung mga kasama kong mga delivery din. Kaya pag minsan matagal pa yung lulutuin pa yung order. Gustong-gusto ko pag matagal kasi nakakapagkwentuhan ako. Sa DoorDash sa skip ang bilis Di ba pagpunta mo na agad, ready na. Sa DoorDash hindi. Oo. Madalas tsaka pa lang gagawin pag nandun ka na Kasi yun, ika-cancel. Kasi yung DoorDash, yung mga restaurant, di mo rin masisi dahil
minsan nalalamigan sila ng Oo. pagkain, walang pumipick up. Kaya hindi nila. Tapos doon na magrereklamo yung customer. Oo. Sila ang ano yung restaurant ang Ire-refund, magre-refund sila. pag nagreklamo sila yung Oo. restaurant ang talagang ano eh. Meron na akong isang beses, yung pagkain, akin sana yun eh. DoorDash. Kasi mali yung address na ibinigay ng customer. Ang address niya pala doon sa West Kelowna. Oo. Ngayon, ang inilagay niya doon sa app na address na de-deliveran, dyan sa Harvey Avenue. Oo. Nung i-deliver ko na, tinawagan ko siya sa West pala siya. Sabi ko, hindi ko pwedeng dalhin dyan kasi hindi ko makukomplete yung order. Oo, kuya, oo. Di ba? Hindi mo Oo. Tapos Oo. kinausap ko yung customer service. Sabi ng customer service, ibaba mo dyan sa kung saan yung address na nasa app, tapos picturean mo, send mo sa kanya, tapos mag-pick up ka na ng ibang order. Kaso naawa ako. Akin na pala yung dapat pag ganun. Pwede kong kunin kasi iiwan ko lang dun eh. Oo, kuya, oo. Sa commercial pa naman yun, yung parang building na walang pwesto. Pipicturan ko lang tapos alis na ako. Kukunin ko na sana yun. Ang ginawa ko, pinicturan ko, kinuha ko. Tapos, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Oo. Buti na lang, siguro mga 3 oras, nasa kotse ko lang. After 3 hours, may deliver ako ng West Kelowna, inuntak ko siya. Oo. Buti nakuha mo pa yung ano mo pa yung number niya kasi nawawala yung number eh. Binigay niya yung number. Doon sa kaya kinapture ko, binigay niya sa instruction. Kaya kinapture ko. Tapos kinapture ko yung address na binigay niya. Sabi niya dito ako sa West, binigay niya yung address. Kinapture kasi dinaan ko, thank you siya. Sabi ko, malamig na siguro yan. Kasalanan niya kasi bakit kayo ng address na inano niya sa ano. Pero madalas ka rin o bihira kang mag-deliver? Yun nga, everyday pero 3 hours a day lang. Sa gabi lang. Sa gabi, oh. Sometimes, kapag ma-feel kong hindi siya busy, Hindi na. ini-end ko na yung shift ko kasi nag-aaksaya lang ako ng gas tsaka Yung oras na. Saan ka madalas tumambay? Kung pinupunta, kasi minsan walang makuhang schedule dito sa Kelowna. Pag ang naka-bakanting schedule lang is yung mga nasa West. So, pag kinukuha ko ang West, doon ako tumatambay sa malapit sa superstore. Pagka dito naman, mas gusto kong tumambay sa Ratland kasi mas madaling marami doon. mas madaling mag-deliver doon kaysa dito sa Tumatambay din ako sa Ratlan. doon ang magandang mag-deliver doon tapos ang dali hanapin yung mga Madali lang. Tapos, pero ako kasi dahil dito ako, pag bumaba ako, diyan ang unang tambayan ko sa Lower Mission, sa Urban. Diyan muna. Pag nagawi na ako ng kung saan ako mag-deliver, doon ako tatambay muna, ganun. Pag sa Glenmore, tambay muna ako dun sa Yates o kaya dun sa yung kabila. Pagka pumunta ka ng Ratland, di ang layo kuya. Abot ng 20 minutes din. Oo. Ganun. Pero madalas diyan ako sa Lower Mission, nakatambay. Tapos ang mga pipick upin mo madalas pag dyan, papunta rin dito sa bundok. Mga pa East Kelowna, ganun. O kaya pa West. Yan ang madalas umu-order dyan eh. West Kelowna. Parang ikaw pa lang yata yung nakita kong Pilipino na barbers dito. O may mga kilala ka rin? May mga rin kuya. May mga Parang may grupo rin kayo, ganun. hindi kuya, hindi walang grupo pero nung kararating ko dito, mayroong mga nagpipiing sa akin na barbero na dito ka mag-apply ganito ganyan. May mga Pilipino rin barbero dito kuya. Siguro pag hindi ko lang nakikita sa sa barbershop pag pumupunta ako. Tapos ako naman kasi kinakalat ko yung ko sa Facebook para makilala ba. Oo, tama. Maganda nga yun eh.
Parang ito, nakita kita sa Reels. Yung may bata kang ano, Yung ano, yung yung may bata kang ginupitan. Oo, kuya. Sabi ko, ba't may lumabas na ano, na naggugupit? Tapos, tinignan ko yung sa baba. Ba, sa Yates ah. Kilona, sabi ko, dito to ah. Yan, sabi ko, Kilona rin. Ayan, galing ah. Parang maganda rin yung mga ganito na trabaho, no, sir, no, pag ano. Ayan. So, halimbawa, pag yung mga galing pala ng Pilipinas, pag pupunta ng Canada, kailangan may skill ka na, no? Oo, kuya. Halimbawa, kung saan man sila sa Canada mapunta, at least meron ka ng aralin na skill na pwede mong magamit dito kahit Pwede mong papaano. magamit, Oo. Kaya na sabi mo, hindi mo man magamit yung certification, at least may natutunan ka. Yun na yung... Kasi dito, more on ano sila rito talaga eh. Hindi na nila titignan certification. More on, sige nga, subukan mo nga kung kaya mo. Ganon dito eh, di ba? Oo, kuya. Tapos titignan nila kung on the job ka kaagad, kumbaga eh. Ganon ang ginawa sa akin eh. Oo. Nung nag-apply ako, Oo. hinanap nila ang ano ko, social media ko, may mga pictures ka ba? Oo, Ganito, yun. ganyan. Tapos pinakita ko sila, hindi pa ano yun. Kailangan magtrabaho. Tingnan, Hindi pa pasok sapat. ko. Pagkapasok ko sa ano, iaano na nila agad ako pagtatrabaho. Pag may papasok na customer, isasabak na agad ako. Tignan nila Oo, yun nga. yung gawa ko, tignan Oo. nila. At tignan nila kung paano ka ano sa customer. Oo. Galing ano. Ang maganda rito eh. Sige nga, kung kaya mo, ganun. Tapos titignan talaga nila yung ano mo, kung yung trabaho mo. Eh kung natutunan mo naman na talaga, halimbawa yung paggugupit, siyempre may ipapakita ka. Yeah. O yun. Tama nga yun. Hindi sila masyado sa certificate na ano. Kailangan ipakita mo yung gawa mo. Ayun oh, patapos na mga kadats ko do. Ang galing, naging tao na naman tayo. Gusto kong gupit oh. Mapapadalas ang gupit na natin nito dahil nakakita na tayo ng barber natin mga kadats ko. Mahirap tumingin ng humanap ng barber eh. Dito sa Gusto ko kasi pag pag may naggupit sa akin, yun na lagi nagugupit. Parang sa sa Manila, ganun eh. Sa Ilocos, ganun din. Yan ang galing. bigay mo sa akin kuya, itutok ko sa'yo. Para mo. Galing oh. Yan, naging na naman tayo. Yes. Yun, natapos na mga dots ko doon. Alright. Galing Ayun. Mga Pilipino rin, karamihan ng mo? Client mo. Mga Pilipino rin, mga kababayan natin din. Oo, mga... Karamihan sa Ratland, maraming mga kababayan doon. Oo nga eh. Yeah. So, kuya? Ang galing, ako nang bahala rito. Okay, kuya. Walisan ko to, tapos So, kailangan mo pa ako sa vlog mo kuya? Oo, para natin yan. Yan. Tapos, Okay, sa mga naghahanap ng kababayan maggupit, i-PM nyo lang ako sa number na to, 778-215-8873. Ang address po ng shop namin is 538 Yates Road, Kelowna, BC. Yun, ang galing. The best, Sa True Gents Barber Shop. No. True Gents Barber Supply. Barber and Supply. True Gents Barber and Supply. Yes, yeah. Alam mo, mga kadats good, tignan mo naman. Di ba, mukha na tayong 29. Alright. Ayos. Thank you. Salamat kuya, salamat. Thank you so much. Thank you. O kaya sa mga kaibigan natin sa Pilipinas, sa mga gustong mag-barber pag pumunta ng Canada. Ganito lang isang bag lang yung gamit mo, bitbitin mo, nandiyan na lahat yung mga gamit mo. Yan na yung tuwalya mo. Ito yung pang mo ng buhok, pang
Anong tawag dyan, sir? Barber cape. Barber Yung cape. Kuya, yung cape. Cape. Tapos, meron ka ritong razor, di ba? Tama? Clipper kuya. Clipper. Tapos, Tapos shaver. ito, shaver. Ito naman yung pang tanggal ng Ito yung pantanggal na ng buhok. Ang sarap sa pakiramdam. Tapos yan lang. May mga ano ka lang. Siyempre yung gunting at supply. Yung gunting, supply. Hindi pwedeng mawala. Ganun lang mga ka-that's good. Thank you, sir, ha? Salamat din kuya sa susunod ulit. Sa See you susunod next time. ulit. See you next time. Ayun, Okay. thank you. Yeah, tira. Hatid kita sa parking. May automatic pala siya. Sige na kuya. Sige, sir. Yung plate number mo nandun lang. Ano kuya kasi ganito yan. Umorder ako ng bracket dito sa harap Ah, sa Honda pero inaantay ko yung tawag nila kung dumating na kasi wala pa naman yun. So by the time na dumating yun, pupunta na ako din sa amin. ah, Sila nang balak mo. ganda ng kotse mo. Oo. Ito yung unang kotse mo rito. Oo kuya. Honda Civic na Oo. 22. Madumi nga lang kasi alam mo na yung weather. Oo, ganyan. Maganda na naman sa spring yan. Makikinta ba mga kotse sa spring, summer? Okay, sir. Okay. Salamat kuya. Sige, see you next time. Next time ulit. Next time. Okay kuya.